everyone. This is my 9th video and I'm so blessed because we do have visitors today. Palakpakan! Yoo-hoo! Well, they are all responsive and accommodating with my requests. Take note, October 5 is the day wherein we commemorate the WTD or World Teachers Day. According to UNESCO.org in 2020, World Teachers Day will celebrate teachers with the theme Teachers Leading in Crisis, Reimagining the Future. And that is the theme for 2020. The day provides the occasion to celebrate the teaching profession worldwide, take stock of achievements and draw attention to the voices of the teachers who are at the heart of their goal to attain the global education target of leaving no one behind. Take note, in a move to the bridge literacy gaps among learners, the Department of Education, or the DAPAT, is intensifying its campaign on reading proficiency with the unveiling of Hamon, Bawat Bata Bumabasa, or the 3Bs Initiative. Undersecretary for Curriculum and Instructions, Diosdado San Antonio, said that improving reading programs will be a priority as the department, led by Secretary Leonor M. Briones, starts to focus on globalizing the quality of education in the Philippines. Hashtag Laban Kabataan, sabayan natin mga guro. Dahil dito, kailangan nating bigyan ng justice ang mga kabataan for them to know how to read with understanding. Wait. We are focusing today to our dearest idol, which is the school teachers or the school or nabulol pa or to our teachers. So, meron akong mga listahan dito, the qualities of the good teachers. Take note, this is my opinion and observations for almost 10 years. So, medyo matanda na tayo sa ganung profession. Pero, I'm still learning with regards to it. So, stay connected with this video because we do have visitors today coming from different years in service. So, mga leaders sila, mga SSG president. Talking about qualities, halos lahat na yata meron ng isang guro. May kanya-kanyang husay at galing itong ipinamalas, lalo na sa loob ng paaralan. Okay? So I come up a particular acronym which is GANDA, letter G, A-N-D-A, and POGI. Of course, yun yung gustong maririnig ng mga guro. Simple appreciation from our respective student ay iba yung datingan yan sa mga guro. So, dapat mga estudyante, konting bola lang ng mga ating mga guro. Pasok kayo sa mga dyan. Okay? So, the first one is letter G, which is galing. So, galing magsalita, galing sa scheduling, right? Meron ding letter G na very realistic, genuine care for our students. So, pag kulang yung baon, sinishare ng teachers, kasi of course, maawa ka din, lalo na pag mga public students. Okay? The second one is the letter A, ang bait. Gusto ko nang ipasok yung letter A eh. Ang bait. So, ibig sabihin, wala. Ganun talaga eh. Nasa puso na yun. Hindi ka maging guro pag hindi ka talaga yata mabait. Nandoon yung tapang, nandoon yung sobrang strict, but deep inside, teachers are very concerned in terms of our students. The next one is letter N, nita. Pinasok lang yung sita, nita. Laging gano'n ang mga guro. Makita yung mga bata sa gym, walang ID, late, laging nagtatanong,
They are like investigators, right? So, dapat i-appreciate natin yan. Yung mga, alam mo yun, yung mga rubber shoes. Kasi kailangan black shoes. So, laging sinisita yun. Yung walang patches. So, laging ganon. So, letter N, nita. The next one is letter D. Ibig sabihin, disiplinado. Tama ba yun? Disiplinado. The teachers are, discipline in nature. Okay? Or, doon tayo sa totoong buhay. Letter D. Ang teacher ay laging, alam mo yun, daming dala. Kartolina, class record, laptop, extension. Letter D yun, daming dalahin. So, that's it. Hindi lang yun. Alam mo yun, minsan separate pa yung laptop ni teacher at saka yung keyboard ni teacher. Bakit? Sira na yung keyboard nung naka-attach sa laptop ni teacher. So, ang ginagamit niya, external yung keyboard. So, totoo yun kasi ganyan yung akin dati. Okay, so, daming dalahin talaga ng mga guro. Kaya, Diyos ko Lord, dapat ma-appreciate natin yan. And the last one is letter A. Alam niyo ba yung letter A? Kahit hindi ito adjective, pero parang tugma ito sa mga guro. Amplifier. Bakit amplifier? Bakit kung sinali yun, hindi nga yung adjective eh. Pero take note, ang bunganga ng isang guro, parang speaker. Sobrang lakas. Aabot sa kabilang classroom. Pinipilit ni teacher kahit mahina yung boses niya. Pagkita mo sa classroom, ang liit pala ni teacher. Pero ang boses, napaka-lakas. So, ibig sabihin, letter A, maliit ba? Amplifier. Amplifier. So, ibig sabihin, sobrang lakas. Okay? So, alam niyo na kung bakit naging guro ang isang guro. Dahil sa sobrang lakas ng bibig. Hindi pala bunganga, mali pala yun. Ang lakas ng, bakit ang lakas ng bibig? Ang lakas ng boses na galing sa bibig o galing sa bunganga. Basta yun, malakas ang boses. Okay? So, letter A again. Yung totoo talaga yung definition ng letter A, hindi naman talaga amplifier. So, pero yun talaga yung totoo eh. Amazingly beautiful yung guro, right? So, that's it. So, at dahil sa mga qualities na yan, I invite our former SSG President, school year 2015 and 2016. And wag ka, gusto din niyang maging guro with the course of Bachelor in English Education. So, ibig sabihin, kahit elementary, kahit high school, kasi tinatanong ko siya, yung course mo ba, Bachelor of Secondary Education, major in English, kasi ganun yung akin. Sabi niya, Sir, ano po ako? BEE. Ano yun? So, ibig sabihin, yun na pala yung ngayon, Bachelor in English Education. So, pakinggan natin ang napakalumanay at ang sweet na boses sa video na ito, si Miss Katrina Shaina Marie o Sacares. Roll VTR. Hi! I'm Katrina Shaina Marie O. Sacares, former SSG President of Kalayaan National High School, term 2015-2016. And dahil National Teachers Month ngayon, gusto kong batiin ang aking mga naging guro sa Kalayaan National High School ng Happy Teachers Month po! Ayan, so una-una sa lahat, maraming salamat po sa pagtulong sa akin, individually and academically. Grabe, ang laki po ng tulong nyo because you helped me grow into such person I am today. So, maraming salamat po. And ano nga ba yung mga positibo na naidulot sa akin ng Kalayaan National High School? So, unang-una sa lahat, natuto po akong magsulat. So, elementary pa lang naman, natuto na tayo magsulat. Natuto akong magsulat ng lathalain. Ayan.
Dahil kay Ma'am Jack. Hi, Ma'am Jack! Ayan, siya yung naging trainer ko noon. Natuto ako magsulat at nakipag-compete din ako division at saka regional. So, dahil sa kanya, natuto ako kung paano magkaroon ng iba't ibang writing styles kasi hindi niya lang ako kinonfine sa latalain, pinasulat niya din ako ng editorial, ng news, ng sports. Oh my gosh. Pero dati, ay naayaw ko nun. Pero ngayon, naisip ko, napakalaking tulong pala talaga nun. Kaya, salamat ma'am. Also, natuto ako paano magsalita ng maayos na bongga talaga sa harap ng maraming tao. Especially yan sila Sir Eds, sila Ma'am Rino. Grabe lang. Ano pasasalamat ko sa kanila kasi grabe yung pag-build na self-esteem ko. Kaya ko na magsalita sa maraming tao. Grabe. Lalo na si Sir Eds, tinulungan ako niya sa masining na pagkukwento, sa pagdedebate, sa pagtatalumpati, sa pagtutula. Grabe tiwala sa akin yan ni Sir Eds. Ay, kaya salamat Sir Eds. Also, natuto akong umarte. Na nadadala ko pa rin ngayon as English major dahil meron kaming ganong course. So, salamat Sir Liu. I owe you this dahil sa'yo naging maarte ako. Charot. Natuto akong umarte dahil po sa inyo. Dahil sa Dramaturge family. Ayan. Saka, natuto din ako paano magbasa ng maraming readings na sobrang napapakinabangan ko ngayon as English major dahil nung nagte-training pa lang ako sa reading comprehension competitions. Yan. So, shout out kay Ma'am Melgar. Salamat po. Yan, maraming salamat po. Natuto po ako mag-analyze ng mga texts and selections dahil po sa inyo. Ayun po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, to all my teachers before, thank you so much. And I hope that I will join you there someday in the near future to help the youth. So, thank you so much. God bless! Oh, di ba? Ang sarap pakinggan. Yung hindi masyadong kailangan ng salapi. Just a message. Yun yung mga bagay-bagay na hindi kailangan talaga ng salapi. Pero, puso'y ngumingiti. Right? Napaka-simpleng bagay na tagos sa puso pag ang bata yung nagbibigay ng message sa ating mga guro. Itong sumunod na magbibigay ng message, naku, nung sinabo yata yung biyaya ng kagalingan, sinalo niya lahat. Ang husay ng batang ito, siya din ay SSG President, School Year 2019-2020. And naging Lil Mayor din siya, 2018-2019 and President din siya sa Pasay SSG Federation, ang nag-iisang SJN Scott Jesly Noguera. Pasok live sa Sad Valley, Parañaque. Sa ilang taong kong pag-aaral, hindi lamang sa mga kapwa ko mag-aaral ako nakabuo ng malalim na ugnayan, kundi maging sa aking mga naging guro. Sa bawat taon na pamamalagi ko sa Kalayaan National High School ay nadaragdagan ang gurong aking nakikilala at nakakapagturo sa akin ng mga aral na parehong magagamit ko sa mga pagsusulit at aral na magagamit ko sa buhay. Sa mga advisors na hindi humihinto sa loob ng paaralan ng pagiging pangalawang mga magulang at walang kapaguran sa pagpapaalala, pagsuporta at pagbibigay ng kalinga. Mga kasamang napagod at na-stress tuwing nutri-jingles, speech choirs, at mga patimpalak. At maging sa mga club advisors na umaalalay sa mga batang leader at humuhulma sa mga talento ng mga mag-aaral sa pamumuno. Kasama rin sa mga tumatak at pinapasalamatan kong guro ay ang mga naging gurong kasama ko sa pagbitbit ng pangalan ng Kalayaan National High School sa mga patimpalak sa labas ng paaralan. Naroon ang quiz bees, interpretatibong pagbasa, debates, press conferences, malikhaing pagsulat, speech contests, at marami pang iba. Lubos ako nagpapasalamat sa mga guro humubog sa akin upang maging ako kung ano ako sa kasalukuyan. Sa mga guro na naging kabahagi ng aking pagkadapa at pagbangon. Sa mga guro na nakibahagi sa bawat pakipaghabulan sa jeep at mga biyahe na puno ng halakhak at masayang alaala.
Pagpupugay sa mga bayaning patuloy na humuhubog at naglilinang sa mga henerasyon ng kabataan. Mga bayaning batid namin na ngayon kahit humaharap sa hamon ng pandemya ay patuloy pa ring lumalaban upang mapanatili ang kalidad ng edukasyon para sa aming mga kabataan. Hindi man natin maipagdiwang ang buwan na ito, ang buwan ninyo, gaya ng kung paano natin ito ipagdiwang dati. Nais kong ipabatid sa inyo, kaisa ng libu-libong mga mag-aaral ng kalayaan at mga mag-aaral na Pilipino. Kami ay sumasaludo sa inyo. Maligayang buwan ng mga guro. Salamat, ma'am at sir. Mabuhay kayo, gurong kalayaan. Mabuhay kayo, gurong Pilipino. Thank you, Scott Noguera and Miss Caris, for that message to our respective teachers in Kalayaan National High School. The next one is, naging president siya, naging SSG president school year 2018-2019. This young lady exhibit passion, courage, and confidence. She is none other than Miss Nicole Enriquez. Pasok! So, good morning po. Ako po si Nicole Enriquez and binabati ko po lahat ng teachers sa Kalayaan National High School ng Happy Teachers Month. So, I hope po all of you are doing good and safe with this pandemic. And gusto ko pong malaman nyo na sobrang miss na miss ko na yung mga teachers sa Kalayaan, lalo na yung mga naging teachers ko, advisors ko. Sobrang miss ko na po kayo. And gustong gusto ko na rin pumunta sa Kalayaan National High School kasi nami-miss ko na rin yung school. And alam ko marami nang pinagbago yun mula nung graduate kami, yung batch namin. And what I really like about our teachers in Kalayaan National High School is kahit na gaano karami yung ginagawa nila, kahit sobrang stress na sila, pwede mo pa rin silang i-approach. Matutulungan ka nila. Whatever question man yan, or may favor ka man, pagbibigyan ka nila as long as they can, yung kaya nila. And pwede mo silang kausapin kapag may problema ka. Actually, nung ako, actually hindi talaga ako nag-open sa kanila. Napapansin na lang nila na may problema ako, and then sila na yung magsasabi sa akin na, "Nak, pwede mo kong kausapin sa ganito, sa ganyan." And also, lagi ka nilang i-motivate. Hindi ka nila pababayaan kapag nakikita nilang medyo nahihirapan ka in this part. I-approach ka nila, i-motivate ka nila, and they will do all they can para matulungan ka. Ganon sila kagkabait, grabe. And at saka, yung Kalayaan National High School, sobrang memorable sa akin yung school na yan. It's because at that school, I've met my friends, I've met my longtime friends na until now, nakakausap ko pa rin, natatakbuhan ko kapag may kailangan ako. And also, Kalayaan National High School serves as my second home na rin. Kasi way back then, as SSG, ginagabi kami doon, pagtulong sa school, sa events, sa mga teachers. So, habang nandun ako, ang dami kong natutunan. Parang tinuruan ako ng Kalayaan National High School kung paano ko mabalance yung responsibilities mo as SSG and responsibilities mo sa pag-aaral mo. Ngayon nga nagagamit ko siya. So, ngayong college na ako. And I'm very thankful sa Kalayaan National High School, and in the future, kung may pwede man akong maitulong, I will give my best. Happy Teachers Month po! Yung mga message na nakakataba ng puso as part of the school public teachers. Yung mga message from our previous SSG presidents. So we need to continue the good qualities for a teacher, right? So the first one is, we do have an acronym again. Kung kanina, ganda, GANDA. Now on, we do have
Pogi, P-O-G-I. So the first one is letter P, positive attitude. So as a teacher, you are a good model for our students. Not only with that, also letter P, paternal figure. So para tayo yung mga father figure ng bata, ina-idolize tayo. So dapat we need to at saka lagi naman ganun talaga yung teachers, laging nag-care sa mga students nila. The next one is so outspoken, letter O. Direct to the point, right? Very open for communications. So, kung may mali yung bata, talagang very honest on his or her opinion or words. The next one is letter G, goal-driven. It is a quality for a teacher designed to achieve desired results. Okay? So, we do have target. Kaya nga nandiyan sa school. So, kailangan nating nasa focus, nasa tamang landas yung mga bata. And letter I, informative, right? Imparting knowledge to students and always contain relevant information which being useful to the future references among our students. So, tandaan, letter G-A-N-D-A, ganda acronym, and POGI acronym. And another message from our former SSG President School Year. Take note, 2008 and 2009. Yes, enthusiastic, passionate, and achiever. Live from Taguig, Philippines, Mr. George Michael Tuyay. Pasok! Hello po, nais ko pong batiin ang lahat ng mga guro ng Kalayaan National High School ng Happy World Teachers Day. Ngayong papalapit na buwan ng Oktubre ay itinakda bilang pagdiriwang sa pagkilala sa lahat ng mga guro. Kalayaan National High School po ay malapit sa aking puso sapagkat ako po isang alumnus nito. At marami po sa mga guro ng Kalayaan ang hindi din matatawaran ang kagalingan sapagkat naniniwala din po kami na kung hindi rin po mahusay ang ating mga guro ay hindi rin siguro kami makararating kung nasaan man po kami ngayon. Kaya po mabuhay po ang lahat ng ating mga guro ng Kalayaan National High School, gayon din ang ating punong guro, ang ating mga assistant principals, department heads at ang lahat ng mga pamunuan sa Kalayaan National High School ay binabati ko po kayong lahat. At asahan niyo po lagi ang aming suporta para sa patuloy na pagkamit ng ating mga pangarap para mag-produce ng mga estudyante mula sa Kalayaan National School na masisipag, magagaling at of course ay produkto ng isang magandang institusyon ng edukasyon. Muli po, Happy World Teachers Day po sa inyong lahat. We love you all at saludo po ako sa inyo. And now, our current SSG President, ang napaka-sweet, ang husay magsulat ng poem or short stories, mag-drawing, sinaludin niya, halos yung pagbuhos ng biyaya ng husay at galing, right? Ang batang ito ay pinaguri ang ate ng KNHS, Miss Sofia Daniel Sahagon. Roll VTR. Hello po, I am Sofia, a former student of Mr. Leo, and I'd like to greet every teacher out there a happy Teachers Month. Being a teacher is one of the most selfless professions any person could ever do. It takes a lot of patience to tolerate minds that are younger and less mature than yours, and help guide and shape them into the minds that will help the world prosper and continuously change for the better. I have encountered a lot of remarkable teachers from elementary to my junior high school years who have helped me find who I really am and what I'm born for. There were teachers who encouraged me, challenged me, and made me realize essential life lessons that I'm sure to use until I venture out into my adulthood. I am now going into senior high school and I'm excited to meet more of those kinds of teachers soon.
Right now, I'm still learning a lot from these heroes as I continue to apply the ones I've already learned from them, especially in my role as a student leader. So, to all teachers out there, wherever you are in the world, I want you to always remember that you may not realize it or know it yet, but you touch hearts, inspire ambitions, and cultivate mindsets within us students unlike any other person else. On behalf of the student body, I, Sofia Daniel Sahagon, salute you, our teaching force, and I pray that you will be armed with enough strength, drive, courage, and energy to continue lifting us up and educating us in these trying times. May God bless you all. Ang bumubuo ng part 1 natin. So abangan, please, abangan nyo yung part 2. Malapit na din matapos yon. Ang mga nakakamiss nating mga SSG presidents as we celebrate the World Teachers Day. Thank you for watching and thank you for your inspiring message, Miss Katrina Mario Sacares, Mr. Scott Noguera, Miss Nicole Enriquez, Mr. George Michael Uyay, and Miss Sofia Sahagon. Thank you, thank you. Salamat sa pagbibigay oras and effort doing such inspiring message. Thank you guys. God bless. And welcome to Shoutout and Sharing Board. Thank you for my last video. Sinishare nyo. Maricon Paglingayin for sharing my video. Yun yung pang-8 kong videos. Thank you so much. Ito, Pearl Calderon. Thank you so much. And si Ma'am Vilma Aspe. Ma'am, thank you so much. Right? And to all 800 plus subscribers, thank you so much. Keep on watching. God bless everyone. Keep safe always. Lahat na yata kailangan natin, lalo na ngayon. Still, parami pa din yung may COVID, right? So, dapat laging mag-iingat kayo. Lagi nating tandaan, mabuhay ang mga batang leader. Thank you for watching. And happy World Teachers Day! Or yung mga guro, thank you for motivating us. Thank you for inspiring us. God bless us all.